Wait. Ay! Ano ba yan? Hi guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing a pasalubong haul. And pasensya na sa mga swatches dito. I just filmed a makeup haul before filming this video. But yeah, I'm filming a pasalubong haul kasi some of you guys said na yes, do a separate pasalubong haul. Obviously, upload ko tong video na to kapag na-receive na nila yung mga pasalubong nila. Kasi I'm not sure if they watch my video, but you know, I just wanna say na hindi lang ito yung mga ibibigay ko sa kanila. Hindi ko ipapakita yung mga napakita ko na sa video ko, like yung mga coat, yung mga na-haul ko na, ng mga bomber jacket na ibibigay ko sa kapatid ko. So, itong mga items na to, hindi nyo pa nakita sa video. So, yeah, kung konti lang tong mga to, hindi lang po ito. Meron pang marami. Actually, yung luggage ko, pasalubong lang yung laman. And yung mga pasalubong na ipapakita ko sa inyo is sa pamilya ko lang talaga. Sa apat na kapatid ko, sa mama ko, sa papa ko, and yung girlfriend din ng kapatid ko. Okay, so magsa-start ako sa mga shoes. Nagpunta kami ni Dan sa Harbor Town. Hindi ko na maalala kung kailan, pero I did vlog when we went. I got these shoes. Hindi ko na maalala kung para kanino to. Oh, kay mama to. So, ito, yung para kay mama. I got her this Nike na shoes. Anong size nito? Patay. Bakit sabi size 7? Oh, 6 pala. My gosh! Meron kasi nakalagay dito 7'6" pala. Ito yung binili ko para kay mama. Very light and perfect to sa kanyang mga takbo-takbo or sa ano mang gagawin niya sa buhay niya, diba? So, yan yung kay mama. Again, hindi ko na ipapakita yung mga napakita ko na sa previous video ko. But, bibigyan ko din siya ng leggings from Adidas. Tapos yung shirt. Basta, marami pa. Ito, I think para kay Marlon to. Nope, para kay Papi. So, ito yung binili ko para kay Papi. Papi yung tawag ko sa papa ko. It's from Adidas. Ganito yung itsura niya. Si Dan actually tumulong sa akin na piliin yan. Kasi yung gusto kong bilhin sa kanya, yung parang like trendy looking. Tapos sabi ni Dan, wag mong piliin yung kung ano yung gusto mo. Piliin mo kung ano yung sa tingin mo magugustuhan ng papa mo. Tama naman si Dan, diba? So ito, I'm pretty sure magugustuhan ni papa yan. And then last shoes is para kay Marlon. So, ito yung pinakamahal sa lahat. Nakakaloka talaga tong si Marlon. Sports Power ko din binili to for sure. Ano siya? Basketball shoes siya. Kasi yun yung request ni Principe. So, ganito yung itsura niya from Nike again. I did take a picture of the shoes na ibibigay ko sana sa kanya. Kasi yun, mga nakasale yun. Sabi niya, hindi naman yan yung gusto ka. Hindi naman yan basketball shoes. Kakaloka. Anyway, yun yung lahat ng shoes. And then, nagpunta ako sa Target. Binilhan ko sila ng mga kung anik-anik. So, ito, I got shorts para kay Merwin at saka kay Mark. So, ganyan yung itsura niya. Hindi ko alam kung anong kulay ang para kanino. So, depende na lang sa kanila. But, yeah, kasi lagi nila kailangan yung shorts. Gusto ko kasi bilhin sa kanila yung mga gagamitan talaga nila. Hindi like souvenirs. Like, anong gagawin nila sa souvenirs, diba? So, ito, para kay Mark or Merwin. Depende na din sa kanila. And then, ito din. So, ito yung isang color, blue. So, bonggang-bonggang magagamit nila yan. And then, I got shirts. So, ito, para kay XL. Para kay Papi to. I think I got this from Walmart. So, ganyan yung itsura niya. I'm pretty sure magugustuhan niya ni Papi. And then, ito din. Ganyan yung color niya. Yep. And then, last shirt para kay Papi is this right here. Ito, nabili ko sa Costco. As you guys notice, hindi ko binilhan ng sapatos yung dalawang lalaki kong kapatid kasi hindi naman sila lumalabas ng bahay. Hindi nila kailangan ng sapatos. Anyway, ito, hindi ko alam kung para kanino yung what color. Pero, I just got them Havaianas, blue, and brown. So, depende na sa kanila. Sila na bahala pumili. And then, I got more clothing in here. Ito, shorts. Nabili ko to sa Victor Harbor nung nagpunta kami ni Dan doon. So, ganito yung itsura niya. Kasya to kay Mark or kay Merwin. Magkapareho lang ata sila ng size. Tapos, ito din. Sobrang ganda. Shorts din. Para din kay Merwin or kay Mark. Bahala na sila. And then, ito mga shirts sa Target. Mura lang siya. So, I decided to get a few. So, ito para kay Mark or kay Merwin again. Magkapareho lang sila ng size. So, I got it in gray. And then, I got it in black.
And then, I also got it in blues. And then, this one, siguro para kay Marlon to kasi I got this in medium. And ganyan yung itsura niya. So, yep. I have a Kmart bag right here. I got hat for Mark kasi nag-request siya ng hat. So, ito yung binili ko na hat for him. I'm not sure if magugustuhan niya, pero wala ka ng choice. Nabili ko na. So, wag kang choosy. Okay, meron pang dalawang shorts dito. So, this one looks like this. Again, para kay Mark or kay Merwin. Same one, just different color. Binilhan ko si Dan ng ganito din. And gustong-gusto niya. Sobrang komportable daw. So, I'm so happy I got this. And then, para kay Sissy Bells, ang dami kong damit na ibibigay sa kanya. And hindi ko na lang ipapakita. Tapos, bibigyan ko din siya nung backpack na, you know what, ipakita ko na nga lang. So, ito, para kay Sissy. Tapos, ito, nandito sa bag para sa girlfriend ng kapatid ko. So, I know, magugustuhan niya yan ng bongga. Tapos, yung mga clothes na ibibigay ko sa kapatid ko, hindi ko nila ipapakita sa inyo kasi ang daming beses nyo nakita yun. And then, ito, para kay Sissy Bells din, Becca Jacqueline Hale na champagne splits. So, twinning kami kasi meron akong ganito right here. And ito yung sa kanya. Wait, ilabas ko yung akin. Baka sabihin nyo, she's lying. So, ganito yung akin. Ito yung sa kanya. Actually, I got the same shade. Kasi, gusto ko sana kunin para sa kanya yung Becca na champagne pop. Pero sold out yung champagne pop at saka flower child ata yung na blush sa splits. So, I decided to get her the Prosecco pop at saka Pamplemousse na shade. And sobrang ganda ng packaging. Kaloka. Yan, para sa kapatid ko yan. And then, ibibigay ko din sa kanya yung sponge from Real Techniques kasi nag-request siya. Gusto niya daw yun. And then, ito, para sa girlfriend ng kapatid ko. So, ito yung Dandelion Wishes from Benefit. Ito yung set na merong, actually, meron siyang high beam. Kinuha ko yung high beam kasi i-review ko siya. Pero kung gusto niya talaga yung high beam, pwede ko naman ibigay sa kanya after ko i-review. Kaloka. So, nandito, Posy Balm, Hydrating Tinted Lip Balm. Oh, lip balm. Okay. Meron siyang Dandelion na blush right here. And then, ito, my gosh, gustong-gusto ko itong i-try. But, para sa kanya to is Real Lash na mascara. Ang dami kasing nagsabi na ang ganda-ganda daw niyan. And then, itong Dandelion na Ultra Plush Lip Gloss. Ganyan. Tapos, meron siyang brush na kasama right here. So, para sa kanya yan. Okay, next one is para kay mama. Ito yung Hello Flawless na powder from Benefit. Kasi merong Hello Flawless sa set na nakuha ko from Benefit. Tapos, sobrang gustong-gusto ko yung powder niya. So, I decided to get one para kay mama kasi mahilig siya sa mga powder. Hindi naman siya like ganun ka mahilig sa mga blush. Like powder lang talaga tsaka lipstick. I think I'm gonna get her lipstick. Wala na akong time na mag-order ng lipstick dito. So, sa Pilipinas ko na lang siguro siya ipapadeliver. But ganito yung itsura ng powder. And this is in the shade Never Settle Petal. Never Settle Petal? I'm not sure. Sabi kasi dito, Never Settle, tapos dito merong petal. Yan, sobrang ganda nitong ano. Ay, bongga! Nakita ko sa box. Meron siyang kasamang brush, if prefer mo ng brush, and then puff, if prefer mo yung puff. So, bongga, diba? And I think that's it. Yeah, yun na yung mga pasalubong. Akala ko magiging sobrang haba nitong video na to. Actually, marami pang laman yung box kasi parang in-accumulate ko na lahat ng pasalubong. But then again, napakita ko na yung iba sa previous video ko. So, hindi ko na ipapakita dito. Pero yeah, yun yung pasalubong haul ko. Again, na-receive na nila to when you're watching this video. So, yeah, I'm pretty sure magugustuhan nila. Like, choosy pa ba kayo? Pero yeah, that's basically it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye!